Mas naging masaya at makabuluhan ang road operations ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO ng lungsod ng San Fernando ngayong Kapaskuhan sa pamamagitan ng proyektong Santa Posco sa Pasko. Sa halip na multa, helmet at paalala sa kaligtasan ang inabot sa mga motoristang walang suot o may sirang helmet sa Tourism Road, MacArthur Highway at Jose Abad Santos Avenue o Jasa. May pabonus pang ngiti at minsan Christmas ham. Pinangunahan ni na CPOSCO Head Louie Clemente at Focal Person Darius Hison ang operasyon na layong paigtingin ang disiplina sa kalsada habang dinaragdagan ang diwa ng Pasko. Namahagi rin ng reusable water bottles at Christmas hams katuwang ang Pampangas Best at ang tanggapan ni City Councilor Angelo Hison Jr. Isang paalala na sa San Fernando, ang disiplina ay pwedeng ihatid ng may saya. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.